show. Tapos yan natin may nag-zoom mo sa mga 7. Mga oras yung fountain. Mga 7 na. 7 or 8. Mga ganito. Sa Laguna kasi doon pinanganak si Eliza. Dito ako pinanganak, Ate Lita, sa Vigan. Sa Gabriela Silang Medical Hospital. Alam mo na kung bakit ito meron ako. Correct. Si Gabriela ay Yakalesa. Ako lalagay ko manabag. Sabi ko na eh, iisip ko lang eh. Doon kami sa Baguio, lahat na makita. Diyos ko. Sabi ko lalagyan talaga kita ng ganyan sa mata. Takpan yung mata ko. Parang kabayo, manyakis kasi. Pero, Toblerone ate, kunahan mo. Chocolate ate. Hotdog. Sabi ko, you shall not covet your neighbor's wife. Ano? Ano? Ayun sa palo mo. Hindi pa rin tapos pa. Ayun o. Di ba kasha? Maliit. Kaya. Kailangan pa rin ako magpapakita. Okay. Ang ganda naman ng simbahan nila dito. Under renovation. Okay. Plaza Salcedo. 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 Ay! Ay! Bilis! Ganda ng McDonald's nila dito, be. In fairness. Ha? Correct. Aray. Adam, nasan tayo? Nagupay. Nagupal kago. Ayan ay ang mga kapatid mo. Pudas. Who does not pay? Ay! Ang Q-hams. Ang Q-hams. Ang kubit na ganito yun. Ang Q-hams. Mother. Hi! Sinasabi ko na nga ba, Vice, nandito ka na naman. Kares. Hi! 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 Hello! Mga bakla! Ay, wait lang, motherfucker. Magpapark yung galam yung parking bakla. Taray. Go! Ako talaga, Mamsi. Ay, taray. Hindi ko na naka-record. Hindi ako dun sa Yan, picture. ano yun? Hindi mo na may kabayo, grabe. Ayaw nga.
Iniwan ko na. 1, 2, 3. Ay, isa pa. 1, 2, 3. Oh, here. Sakmat. Ito eh. 1, 2. Ay, sorry. 1, 2. Again. 1. Go, Aidam! Kaya mo yan! Aidam? Charis. Oh my God, kawawa naman yung kabayo. Nakawa naman ako sa kabayo, be. Palit kayo, gusto mo? Palit kami. Ito ba't ang bilis? Ganyan talaga kabilis? Go, Meme Vice! Kaya mo yan! Carry mo yan! Hi! Vlogs! Welcome to my guys! Welcome to my kalesa. Ano nung English ng kalesa? Kalesa! Ano nang English ng kalesa? Ano? Kalesa! Yung ano na yung Cinderella? Anong tawag doon? Pabi. Pare-parehas mga hindi nag-grade ko. Row 4. Row 4 ba? Ayun. Ano sila sabi? Wala, napagod na. Gaga may 2 hours. Pagod na siya. Ilocos Sur! Oh, yung Ilocos Sur. Bakit Ilocos Sur? Diba norte dito? Kasi pupunta, ikot na tayo. Alright. Maybe vibes talaga. Masarap na yata kaya. Wala namang ano yun eh. Hangin yun eh. Museum Complex. Ano sa ito mo na ito? Oo. Siyempre naka-ano yan, naka-condition yan. Big roll ah. Oo. Wala ko nilimutan ko yung aking panis na. I know. Mare. Wow. Yung kitang 7-Eleven nila, taray. It's good. Mare, okay ka lang. Ang kinis mo naman. Ay, ang kinis. Ano na tayo? Ibang na tayo. Trip malala. Field trip na naman. Field trip ang pet. Taray naman ng ano nila, covered court nila, wala talagang nakakapasok. Covered talaga. Ganyan ang covered court, bakla. Covered na covered. Ano, chat na tayo, Saras?
Mati. Mahalat ang motor ko. Stress mo. Chili. Yes. Aray. Ay, pagod ka na. Di mo na ako nakatulog kasi sa kanya. Ano, Kalesa. Number 30. Ay, 103. Ay, ang dami nyo naman pala, Uncle. 103. Kulang-kulang na 200. Nakakailang ano po kayo, ikot sa isang araw? Ang lima ng ito. Ha? Ang lima ito. Ang 5? Palang po. Mahina po ngayon, no? Or sakto lang po? Sakto lang. Motherfucker. Ang fresh mo naman pag nailawan ka. Dapat na spotlight ka lagi. Lagi ang kineme. Doon ba? Alam na sa... Check ko mamaya. Hindi ka napansin. Yung ko lang naan. Ayun na ka pa ng video-video. Hindi naman halata. Gabi naman, no? Balat ko sis. Oo, balat yun. Balat ako mukhaan. Ah, gusto mo lang. Ba't nakaside view ka kasi? Stiff na yung kulay ate. Hindi pa direction dito. Bartek. Ito yung pinakabonggang Calle. Yes. Calle, Crisologo na po ba ito? Baby, kalma. Kalma. Baby, Calle. Calle. Wala? Love, Vigan. Muntik na siyang ano, na side sweet. Chares. Ano ang ginagawa dito? Go! Hello everyone! Hello everything! Hello everything! Ano ba? Kung naka-block yun? Hi! Chares! Pagod na yung kabayo. Kabayo. Hindi na talay. Maxes. Live? No, it's just a video. Hi, hello, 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 Afang. Charas. Ay, dito na ba? Dito na tayo? Oo, dito na yata tayo. Aparting mo. Aparting na. Sorry. Oh, napunta ka na sa basura, be. Doon sa may I Love Vigan. Correct.
Try ko nga din yung ano, 0.6 na. Di mo kunin yung... Ay, aray ko. Una sandwich. Ito, no? What's ito, no? Bumwaro ka. Not just black. Ha? Not just black. Ano na cheese brush? Sa bali signal na. Disconnect.